Arestado ang isang tricycle driver matapos itong mahulihan ng mga ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug by bus operation ng pulisya sa Barangay Carmen East, Rosales, Pangasinan. Kinilala ang sospek na edad 42 anyos na residente ng Barangay Nancamaliran East, Urdaneta City, Pangasinan. Nasamsam sa sospek ang 8 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na may bigat na halos 9 na gramo na may standard drug price na 63,340 pesos. Na-recover din ang ilang drug paraphernalias, buy bus money at motorsiklong ginamit sa transaksyon. Ayon sa pulisya, itinuturing na street-level individual ang suspect dahil sa pagtutulak ng illegal na droga. Inaalam pa ng pulisya kung saan nanggagaling ang mga droga at kung sino-sino ang mga parokyano nito. Classified ito as street-level individual. So, naaresto natin pagkatapos niyang pagbentahan ng isang pakete ng hinihinalang shabu ang ating pusher buyer. And after that, nakumpiska rin natin sa kanyang possession yung 7 pa ng sachet ng hinihinalang shabu. As of now, inaalam po natin yung kung sino yung mga source niya at sino yung mga parokyano niya bago siya nahuli. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Meron po tayong impormasyon regarding sa mga illegal drug operation dito sa ating bayan ay wag po tayong matakot o mahiya na pumunta dito sa station para isumbong upang maaksyonan po ito na kaagad. Lester Narag, Balitang, Solid North.